What if glowing skin was just one lotion away? It can help reduce the appearance of dark stretch mark to give lightening skin tone and more radiant. Any lotion, 2 tablespoon. Dito nga po sa orange papaya lotion na aking ginamit, naglalaman na rin to ng shea butter at macadamia seed oil na mabilisan nagbibigay brightening, hydrates at mas pinoprotektahan ng balat natin. Nag-i-improve ng skin texture at mas pinoprotektahan ng balat natin na malambot at makinis at more radiant complexion. Ang almond oil 1 teaspoon. Rich in vitamins and antioxidant at mayaman sa vitamin E na maganda gamitin para sa ating kutis. Nag-i-improve ito ng skin texture at pinapanatilihing makinis. Nagbibigay lightening at brightening para sa balat na maiiwasan ng dark spot gaya na rin ng pinangitiman ng gaya ng stretch mark. Perfect nga itong kombinasyon na ating ginamit at maganda rin talagang magbigay lightening dahil kahit ako subok gamit ko na rin talaga. Magbibigay makinis, maputi, pantay na kulay sa balat. Higit sa lahat, tumutulong ito sa dark spot, stretch mark dahil sa dala ng almond oil. Kasama na rin ang benefits na dala ng lotion. Sa paggamit, dahan-dahan lang natin itong ilinis sa balat o i-apply lamang ito pagkatapos maligo, bago matulog sa gabi. Hayaan lamang natin ito sa balat natin. Parang mga ginagawa na rin natin paggamit ng lotion. Ayan. Napakabango ng effect, malambot, hindi dry, at makinis ang resulta. Napakaganda nito gamitin, lalo na hindi rin talaga basta-basta nagkakaroon ng maaligas-gas na balat at mini-maintain nito ang stay hydrated. Araw-araw lang gamitin, mabilisan nagbibigay puti para sa ating kutis. Napakakinis, malambot, makinang sa balat. Thanks for watching, guys!